Yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking YouTube channel. So ngayon guys, ay nandito pa rin ako sa PITX Terminal. So mga idol, meron tayong update ngayon na base ito po yung Peltrank ko mga idol. So i-update natin ang Peltrank ko. So mga idol, bago tayo magpatuloy, make sure lamang po na kayo nakapag-subscribe na dito sa aking YouTube channel. Ito po yung Dream TV mga idol. Sana po ay makatulong ang video nito para sa inyong pagsakay. Subscribe to my channel. And also Mga press idol, this para bell po sa icon. mga detalyeng gusto nyo malaman, make sure po natapusin nyo ang video nito mga idol. At hindi na natin patatagalin po mga idol, magsimula na tayo. So mga idol, unahin natin ang biyaheng Bicol mga idol. Mga idol, unahin natin yung destination. Meron pong biyahe ang Peltrank ko sa Dait, Naga, Eriga, Buhi, Legazpi, Tabaco, Sorsogon, Bulan at Matnog mga idol. Mga idol, ang pamasahe ko ay aircon 751.50 mga idol. At Naga naman 855, Eriga 936 at Buhi 969.75. Legazpi, Tabaco 1,084.50 at ang Sorsogon naman po ay 1,192.50 at ang Bulan naman mga idol 1,334.25 mga idol. At para naman sa Matnog, meron silang pamasahe 1,338.75 mga idol. Sa ordinary naman, meron sila sa Dait, none and above, at sa Naga meron silang 722 pesos at Iriga 790.40 at Buhi 818.90 cents mga idol. So para po sa ordinary po, 9 aircon wala pong nakalagay na pamasahe. Okay. Mga idol, dako naman tayo sa Visayas na biyahe. Ang destination po sa Visayas, ang may biyaheng Peltranco, Calbayog, Catbalogan, Tacloban, Ormoc, Liloan, at Maasin mga idol. So unahin natin mga idol yung aircon naman. Ang aircon po, ang pamasahe po ay 1,503 Calbayog at sa Catbalogan naman 1,660.50 pesos mga idol. At para po sa Tacloban, meron silang 1,892.25 mga idol. At ang Ormoc naman mga idol, 2,137.50 mga idol ang pamasahe. At sa Liloan naman, 2,250 ang pamasahe. At sa Maasin, 2,308.50 mga idol ang pamasahe. Aircon po yan mga idol. At ito naman yung sa ordinary, meron silang 1,269.20 at 1,402 at sa Tacloban 1,597 pesos mga idol at ang Ormoc 1,805 at ang Liloan naman ay 1,900 at ang Maasin 1,949.40 mga idol ang ordinary nila. So mga idol, dapat naman tayo sa Mindanao. Ayun mga idol, para sa mga uwi ng Mindanao, ito po yung lokasyon na merong biyahe ang Peltranco. Meron po siyang Surigao, San Franz, Tutuan, CDO, Tagum, Davao. So ang pamasahe naman po, unahin natin yung airport sa Surigao, 2,377, San Franz, 2,782, Tutuan, 262, mali. Butuan, 2,627.75 mga idol. At ang CDO naman, 3,072 pesos mga idol. At Tagum, 3,119.50 mga idol. At para naman sa Davao, 3,243 mga idol. At sa ordinary ng mga idol, para sa Surigao, 2,022 pesos. At San Franz, 2,364. At ang Butuan, 2,233. At ang CDO, 2,609.90. At Tagum naman mga idol ay 2,649 mga idol. At ang Davao, 2,754 mga idol. Yan po yung biyaheng Mindanao mga idol.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Para sa mga babiyahing Visayas at Mindanao mga idol, additional ferry boat fare. Ito po yung additional ferry boat fare. Galing Tumatnog to San Isidro, mag-add po kayo na 120 pesos po yan. Galing ng Matnog to San Isidro. At para naman po sa galing ng Liloan to Surigao, mag-add po kayo ng 433 pesos. Terminal fee include na po. So, ayun. Kasama na po yung terminal fee mga idol sa mga tawid dagat po kaya ng Visayas at Mindanao mga idol. Okay mga idol, ang barko po na sasakyan ng Petranco, ito po ang Pascat mga idol. Ayan sa screen makikita nyo naman mga idol. Okay. Para po sa mga hindi nakakaalam, ang Petranco po ay manggagaling ng Pasay. Ang terminal po ay matatagpuan sa Giselle Park, Plaza, EDSA, Rotonda. Pasay, Top Avenue po. Doon po yung matatagpuan mga idol. Okay mga idol, sa mga karagdagang katanungan o gusto mag-preserve, pili po kayo tumawag sa 0927-4815-364. Yan mga idol ang contact details na ibinigay ng Peltranco Bus Guide mga idol. Pwede kayo tumawag kung meron kayong mga katanungan mga idol. Sa requirements naman mga idol, kung meron na kayong vaccination card o kaya antigen, so dalhin nyo na yan mga idol. Kung meron kayong vaccination card. So dito sa binigay nilang information ay wala naman nabanggit na requirements. Pero kung meron kayong vaccination card, dalhin nyo na yan at valid ID mga idol. Para panigurado na rin mga idol. So mga idol, sa mga karagdagan information, mag-comment po kayo dyan sa baba kung meron kayong mga katanungan at kung meron kayong gustong itanong sa akin. So mga idol, sa mga hindi nakakaalam ng terminal dyan sa Pasay, kung alam nyo po yung Top Avenue na MRT station, doon po sa gilid, sa banda unahan, nandun po ang terminal ng Peltranco, malapit sa Jollibee. May makikita ko yung Jollibee dyan sa baba mga idol. Pag nasa MRT kayo, may makikita kayo yung Jollibee dyan. Along the way, patungong Guadalupe mga idol. Kita nyo agad dyan kasi hindi naman tago yung ng Peltranco na terminal nila mga idol. So mga idol, yan naman po ang nakalap nating information about sa Peltranco Bus. So ayun mga idol, kung nagustuhan niyo po ang video at natulungan kayo, sana po huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin po ang bell button para may update kayo sa aking bagong mga video mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood. So kung meron kayong hindi masyadong naiintindihan, pwede pa kayo mag-comment dyan sa baba sa comment section at pag nabasa ko agad ako magre-reply sa inyo mga idol. So hanggang dito na lang ang update natin sa Peltranco mga idol at sana ay inyo nagustuhan. So don't forget to subscribe para na rin supportan na rin sa aking YouTube channel at sa mga bago ko i-upload about sa biyahe, about sa personal vlog. So thank you so much. Nandito na ang vlog na to, ako si Greg TV at mabuhay kayo. Bye bye!